Anong kamangmangan yan, ha? Balak mo na naman tarahin yung matic thumbnail generator ng YouTube, no? Pambira, isa ka talagang stupid motherfucker. Welcome, ladies and gentlemen. Ako nga pala si PPT, palmpoptiger. Ngayon, tuturuan ko kayo ng basic pa sa basic na way para gumawa ng YouTube thumbnails. Hop! Teka lang! Wait lang! Before tayo mag-start, gusto ko munang explain sa inyo ano nga bang isang magandang example ng isang malinis na thumbnail at isang hindi magandang thumbnail. Well guys, napakaraming research na nag-explain why a logo makes a certain company successful. As long as gumagawa tayo ng visual presentations or thumbnail, palagi nating tatandaan na branding is key. Guys, alam na natin na branding is key, diba? Pero may 3 main ingredients pa talaga di lang nila alam. Ang pinaka main ingredients is pambira, huwag ka maingay, sasabihin na eh. Tsaka kulang naman sinabi mo. By the way, tama naman siya guys. Bright colors, clear text, and faces ang pinakasikreto sa pambirang thumbnail na gagawin natin. So, kapit lang mga boss, mga para sa inyo tong tutorial na to. At dahil sa nga tayong sikat na YouTuber, ako lang makakatulong sa inyo guys. Right now, I'm about to show you guys a perfect, right, and clickbait. Stop! Sabi ko na stop! Stop ka agad. So makikita naman natin guys na sa sample na ito, mayroong bright colors, isang malaki at clear na text, at syempre, yung mukha. No explanation needed. Napakaganda, di ba? Maganda, di ba? Maganda, sagot agad! By the way, here's a couple of thumbnails that my girlfriend made, which generally explains na hindi mo kailangan mag-rely palagi sa bright color na backgrounds, as long as nag-i-standard yung faces and text. Be creative, guys! So, since lahat issue sa Pilipinas, para makaiwas tayo sa mga taong hindi tumatanggap ng kritisismo, Huwag kayo iyak. sa tiling thumbnail ko na lang ang i-judge natin. Here's a bad example. To be fair, hindi naman siya mali kasi may face, colors, at text naman siya. Pero hindi din siya tama. Kung titingnan natin ng mabuti, yung bright colors, hindi satisfying. Yung clear text, how about sa face? Disgusting. So nakuha nyo ba guys ang difference ng isang magandang thumbnail at hindi? So kita-kita ulit tayo sa susunod. Yun lang guys for today. Bye-bye! Joke lang guys. Okay. So, first step on Premiere Pro. Firstly, dapat muna natin gawin is humanap muna ng perfect moment sa video natin and i-press ang print screen key on our keyboard. Since ayokong matakot ang mga bata sa mukha ko, ang gagamitin na lang natin for this episode at sa mga susunod na future tutorial videos natin ay ang pinakang inaabangan kong komedyante. Walang iba kundi si Boss Jose Manalo. Naisip ko na since for comedy and helping purpose itong video, siya yung naisip kong may pinakang gwapong face para dito. Kuya Jose, baka naman. After pumili ng photo, pwede na tayo pumunta sa Photoshop. Punta lang tayo sa File, click New, and may lalabas na New Document. Then punta tayo sa Width, set lang natin to 1920, Height to 1080, then yung measurements, palagi nating ipupunta sa pixels. Then boom! Meron na tayong canvas. Click lang natin yung white canvas before pressing Ctrl V on our keyboard, also known as paste. Easy, right? Okay. Oras na para mag-cut mga boys and girls. To transform the size, Ctrl T lamang at pwede na natin baguhin ang size nito. Then for zooming in and out, just press and hold Alt key sa ating keyboard at saka natin i-scroll ito. Merong plenty of ways para mag-cut tayo ng image. We can use magic wand only for plain backgrounds lang. Kasi kapag hindi, pwede rin naman natin gamitin ang lasso tool na bagay sa'yo kung pasmado kamay mo tulad ko. Disgusting. Meron ding marquee tool. At ang panghuli ay ang pen tool na pinakang gagamitin natin sa ngayon.
First, medyo mahirap ito ng konti guys, but trust me, after a couple of practice lang, malalaman nyo kung bakit ito ang pinakang magandang gamitin. Isang simpleng reminder lang guys, hindi natin kailangan gawing sobrang perfect ng pagkakat natin. Here, makikita natin na imbis na sinusundan ni PPT yung curves sa balikat ng subject, tinuloy niya na lamang ito. Pero paano naman kapag gusto namin na detail? Chill lang. I'll try to keep this na detailed as possible para sa mga baguhan pa lang nating kaibigan. Now, sa dalawang dot, meron tayong dalawang senaryo. Isang straight na line at isang curved na line. Mapapansin natin dito na kahit gaano natin i-stretch, isang set lang ng curve ang magagawa natin. Respectively, tignan natin at hatiin sa dalawang curve ang pisngi ng subject. Kung pipilitin natin ang isang curve sa dalawang magkaibang kurba, ganito ang mangyayari. Much better kung saktong gap lang ang gagamitin natin, hindi sobrang ikli at hindi din sobrang layo. Cut na natin. Let's go! Tapos ang lahat, sabihin na nating patapos ka na. After mo makonect yung last dots, just right click inside, find make selection, at finally, hanapin ang add layer mask, and here's your final curve. Oh hey, wow! Katapos ng sandaang taon sa paggamit ng pen tool for the first time. Guys, huwag natin kakalimutan magpahinga kapag nakakaramdam na tayo ng pagod at frustration. Napakahalagang may kapit pa din tayo sa realidad at lumayo-layo muna sa mga gadgets at gawin ng mga bagay na makakapagpa-relax sa isipan natin. Alright! Now, mas mentally prepared na tayo, real quick na agad-agad sa ating magiging background. Just type that magical words and boom! Pili tayo ng backgrounds na may patterns na hindi masakit sa mata at hindi nakakahilo. Kung sanay ka naman gumawa sa mga digital art softwares katulad ng mga ito, pwede kang gumawa ng sarili mong backgrounds. Pero hindi tayo gagawa. Ito. Mga maganda to tingnan. Just click, copy, and paste lang, boy! Ctrl-T to transform, i-move, at i-resize. By the way, here's some real quick tip na sure akong magagamit nyo. Sa style ng background na napili ko, gusto ko siyang ipunta banda sa right. May mga ganitong case kasi kayong pwedeng ma-encounter. Di-zoom mo na lang. Alam ko, you goddamn idiot. Pang mahihinang nilalang lang yung zoom na yan. Masasayang lang mga pixels, bro. Simple lang naman guys. Press M on our keyboard. Click and drag that boy. Ctrl-T. After that, hold that shift key and i-drag lang papunta sa free space na gusto nating takpan. Oh, okay ba? Ngayong meron na tayong background, can you guess what's next? Tama! Mag-a-add tayo ng drop shadow or outer glow. Now, I'm telling you guys, basic lang to para sa inyo. Just double-click lang sa layer na gusto mong lagyan. Find and hit that outer glow and play with the parameters.
same goes for the drop shadow, guys. You can actually add them both and make something like this. But I prefer to add a little bit of drop shadows here for personal preference. Now we're gonna make our ass move and find the most perfect clear text para sa ating thumbnail. We can search 1001 fonts or the font and find the most interesting one. Find that fake ass boy na madaling makita kahit nasa malayo. Download, install, and restart Photoshop. After mag-restart, press T on our keyboard. Hanapin mo lang and smack that text out. Now, here's another quick tip. Kita nyo ba yung nilagay natin drop shadow? Click mo lang, hold mo yung Alt key, and drag that to your text layer. Look at that. Napakasimple at napakalinis. Yet, ang pinakang basic progress mo para mas maging creative sa pag-e-edit. Pagkatapos ko mag-sprinkle ng onting pagmamahal at magic, here's my final work. As you can see, naglagay ako ng kamay, formal attire para kay Kuya Jose, bright color para sa ating clear texts, mga kidlat-kidlat at ang logo ng Photoshop. Itong mga maliliit na details ang makakatulong sa thumbnail na maipakita ang content ng video sa isang tingin pa lang. At the same time, malinis at kaaya-ayang tignan ito. So, kamusta kayo? Nagustuhan nyo ba ang ating tutorial episode? So I think that's it muna for this episode, guys. Sana may natutunan kayo sa episode na ito. Maraming thank you sa panonood. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe at i-share itong video sa mga tropa nyo. Please huwag nyo din kalimutang magpahinga at alagaan ng sarili. Ako nga pala si PPT, palmpoptiger. Bye-bye!